No Cricut mats are created equal. Kaya ginawa ko ang video na 'to para maipaliwanag ng napakasimple kung anong pagkakaiba ng Cricut mats depende sa kanilang kulay at gamit. Don't worry, in this video, I'll explain everything in the simplest way possible. Let's make it with me. Make it with Alec. Umpisahan muna natin kung ano ba talaga ang Cricut mat. Ang Cricut mat, isipin mo na lang na ito yung cutting board ng machine na kung saan nilalagay mo yung mga materials para doon mag-cut yung machine. Ginagamit rin ito para hindi gumalaw yung mga materials mo habang nagka-cut. Ngayon ang tanong, bakit magkakaiba ang kulay ng Cricut mats? Magkakaiba ang kulay ng mats dahil magkakaiba ang mga gamit nila. So umpisahan natin sa light grip mat. Ang light grip mat ay kulay blue, light blue na tulad nito. So ito yung original na mat na kasama ng machine na binili ko. And ito naman yung HD font na mat, kulay blue, almost the same size lang sila ng light grip mat ng Cricut. So tignan natin, medyo magkaiba lang yung kulay pero malinaw naman na para silang blue. So nakasulat dito sa may corner na light grip mat yung light grip mat siya. And ito, light grip mat din siya. And sa lahat ng mga cutting mat, meron siyang protective film dito, itong transparent na to. Nilalagay ito pagkatapos gamitin ng mat para hindi siya madaling madumihan or hindi maalikabukan habang naka-store. Magtatagal din yung stickiness ng mat pag natakpan siya habang hindi ginagamit. Ang light grip mat ay ginagamit para sa mga printer paper, vellum, light cardstock, and sticker paper. So, pero sa mga projects ko, especially pag bago pa yung mat, sa mga medium cardstock, ginagamit ko din yung light grip mat dahil sticky pa rin naman siya dahil bago, and gumagamit din ako ng light grip mat sa mga cake toppers na ginagawa ko gamit ang glitter cardstock. And dahil Cricut Explorer 2 yung gamit ko, ang size ng mat ng Explore and yung Maker din ay 12 by 12. So 12 inches yung grid lines niya dito, pero ang maximum talaga na magkakat ng machine ay less than 12 inches. So may less pa siyang 1 cm dito and 1 cm din sa dulo. Wala lang akong Cricut mat na up to 24 inches pero may option na para sa mas mahahabang projects. Meron ding 24 inches na light grip mat and yung mga ibang mats din. Ilalagay ko sa description box kung saan kayo pwedeng bumili ng Cricut cutting mat. And next is yung green mat. Ito naman siya ay yung standard mat or standard grip mat. Ito yung pinaka-common na mat na ginagamit. Same din siya na 12 inches by 12 inches yung height or 12 inches and 12 inches yung 12 inches and 12 inches yung dimension, and meron din siyang protective film dito. Pero hindi ko pa nagagamit tong standard mat dahil sticky pa rin naman yung light grip mat ko. Sa majority ng mga projects ko, yun naman yung ginagawa ko. Sa majority ng mga projects ko, yung light grip mat naman yung madalas kong gamitin. So, itong standard, hindi ko pa masyadong nagagamit. And ang standard grip mat ay ginagamit para sa mga adhesive vinyl or HDB din, and mga thicker na cardstock, yung mga mas makakapal, and pattern paper din. And so, huwag kakalimutan ang standard grip mat ay kulay cream. Okay, ang brand naman ito ay off-brand na mat. Ilalagay ko sa description box din kung saan ko nabili ito. Isang set na to na nabili ko na 4 na yung laman kasama nung light grip and itong dalawang cutting mats din na pink and purple. Next is yung purple mat or strong grip mat. Ito naman ay ginagamit para sa magkakapal na materials tulad ng glitter cardstock, poster board, chipboard, and magnetic sheets. So ito masyadong sticky yung mat na to para mas ma-hold niya yung mga thick materials.
So, purple siya, 12 by 12 din yung dimensions. Tulad ng mga iba. Pwede rin mag-cut ng leather gamit itong strong grip mat. Next naman ay yung pink. So, ito yung pink naman. So, ito yung fabric grip mat. So, especially made ito para sa mga fabric tulad ng cotton, felt, or denim, canvas, or pwede rin silk. Itong stickiness nito, hindi siya katulad ng strong grip mat para hindi masira yung tela. So, yun. So, pink yung fabric grip mat. Hindi ko pa rin to nagagamit dahil wala pa rin akong project na kailangan ng fabric grip mat. Pero, eventually, siguro pag gumawa na ako ng leather keychains, magagamit ko na rin to. And finally, itong card mat. Ito, binili ko rin specifically para magkagawa ako ng mga invitations or custom cards na merong mga designs na hindi siya regular na rectangular sheet. So, ito siya. Meron siyang 4 na portions. So, pwede mong mapagsabay-sabay yung 4 na cards sa isang loading lang. Hindi ko pa rin to nagagamit. And so eventually, meron na rin akong paggagamitan nito dahil gumagawa talaga ako ng cards. And ito, meron siyang protective cover din. Pero magkadugtong yung upper and lower portion ng mat. And hiwalay naman yung sa may left side. Or sa card mat, meron siyang markings dito na 10, 20, 30, and 40. So, ito kasi ay yung magiging guide para sa specific card side na gagamitin. So, for markings na 10, ito yung 3.5 by 4.9 inches yung dimensions. Yung 20 naman ay 4.25 by 5.5. Sa 30 naman, 4.5 by 6.25 yung dimension ng card. And lastly, yung R40 is 4.75 by 6.6 inches na dimensions ng card. Para hindi na kayo malito or mag-memorize, meron akong niready na cheat sheet na pwede nyong gamitin. I-print nyo lang yun para pag may gagawin kayong mga projects, meron na kayong guide. And one thing na meron pa akong isang cutting board. Itong Odd Fox na brand. So, translucent siya. Kita yung likod pag mapapansin nyo. And yung size nito, mas maliit siya ng konti sa sigat mat. Ano ito kung parang pantayin lang natin. So, hindi ko to masyadong ginagamit na dahil gumagalaw yung mat pag nagka-cut siya and nagiging tabingi yung mga design. So, meron siyang around almost 1 cm na difference dito sa dimension niya sa isang side. And ito siguro nakabase ito sa silhouette na cutting machine. Meron siyang guide dito na S-line. So dito nag-start na mag-cut yung silhouette. And dito sa C-line naman ay cricket. So ginagamit ko ito sa mga projects like envelopes. Tulad nito, kita niyo yung mga marks kasi marami ng envelopes na ginawa gamit ng mat na to. Pero hindi ko siya nire-recommend for stickers kasi nga gumagalaw siya habang nagka-cut. Nabanggit ko rin kanina na itong light grip mat yung madalas kong gamitin kahit mga cardstock yung ginagamit ko or glitter cardstock na standard grip yung kailangan. Ito yung sekreto ko kaya gamit na gamit ito. And ito din yung original na cricket mat na gamit ko. So marami na ring projects na pinagdaanan to and kita nyo naman yung mga marks. Gamit na gamit ito. Dahil gumagamit ako ng Ristic solution. So ito yung gamit ko. Itong screen na nabili ko sa Shopee. Matte Ristic solution lang to na 100 ml yung laman. So marami ng projects ang pagdadaanan nito and hindi ka na rin kailangan gumamit lagi ng bagong mat. So para i-apply yan, nagawa ko lang, binubuhos ko lang nagbubuhos lang ako ng konting solution dito sa mat horizontally. Syempre dapat pahiran ng ganun. And ini-spread ko gamit tong foam roller. So in-apply ko lang siyang ganun hanggang mag-spread lahat yung
yung solution dito sa grid lengths nito. Kaya yan, hindi ko nagagamit lahat ng mats ko kasi gamit na gamit itong light grip dahil dito sa solution na to. Yun yung mga cards na ginagamit natin sa Cricut. Sana may natutunan kayo and hopefully hindi na rin kayo magkamali sa mga bagong projects na gagawin